Kristiyaano. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita mga minamahal, doon po sa aming quarter sa likod, may malaki akong bintana mga minamahal. At syempre mga minamahal, kapag may kulog, may kidlat. Alam niyo po mga minamahal, kung makikita niyo po dito sa ating bandang likuran, open area po yun. So ibig sabihin mga minamahal, napakalaki ng chance na makatama ng kidlat dyan sa area natin. At alam niyo po, talagang grabe ang mahal na Panginoon pag naghimala. Dahil po sa hindi inaasahang pagkakataon, habang nasa harap po ako ng laptop, mga minamahal, yung kanang kamay ko po, may hawak-hawak akong cellphone. At alam niyo po mga minamahal, napakalakas ng kidlat ng kulog nun, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, nagulat na lamang po kami ng aking beloved father, ng aking beloved mother, dahil po nakarinig kami ng malakas na dagundong. At that moment, mga minamahal, wala po kaming ibang nabanggit, kundi ang kagaya ng itinuturo ng ating beloved and honorable pastor, sa kagitna ng kagipitan, tumawag ka sa mahal na Panginoon, magsabi ka ng hallelujah in Jesus' name, mahal na Panginoon ang magliligtas sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, nung nakarinig po kami ng dagundong mga minamahal, in a twinkling of an eye, mga minamahal, nakita ko mga minamahal, yung kamay ko na may hawak na cellphone, mga minamahal, tinamaan po yan ng kidlat at wala po akong ibang nabanggit kundi, hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng mga 5 minutes, lumabas po ang aking beloved father sa kanilang silid. Sinabi niya, anong nangyari, anong nangyari? Pagtingin po niya sa akin, anong nangyari sa iyo? Sabi niya sa akin, alam niyo po, sabi ko po, Dad, natamaan po ako ng kidlat. Sabi niya, nasan yung sugat mo? Dahil mga mahal na Panginoon, sa mga baguhan, ang Diyos na pinaglilingkuran namin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Ni galos, ni sugat, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, wala po akong natanggap, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung titignan niyo po yung palad ko, malinis na malinis po yan sa pangalan ni Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, maalala ko po, alam ko pong nakakarinig po kayo ng mga balita sa telebisyon ngayon mga minamahal na nandiyan na, natatamaan sila ng kidlat, talagang on the spot patay sila. Ngunit ang pinagkaiba nila mga minamahal, sila walang Diyos na pinaglilingkuran. Tayo, anak tayo ng mahal na Panginoon, kaya pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, maalala ko lamang po, kapag tag-ulan mga minamahal, syempre, katulad ngayon, tumataas yung cases natin ng dengue. So alam niyo po mga minamahal, way back 2017, kung hindi po ako nagkakamali, ang inyong abang lingkod din po ay natamaan po ng dengue mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon po yun, nagtatrabaho pa po ako dyan sa dako ng Villaflor, mga minamahal, bilang isang nurse. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, nagkasakit po ako hanggat sa ilang araw mga minamahal, halos 1 linggo po akong may lagnat na mataas at hindi bumababa mga minamahal. So, ang himala ng mahal na Panginoon, dahil sabi nga po ang powerhouse mga minamahal, ito ang hospital ng mga anak ng mahal na Panginoon. So, ang ginawa ko po mga minamahal, dahil po naturuan po tayo ng ating beloved and honorable pastor, mamatay, mabuhay, may sakit o may kalakasan ka, magpuri ka, dumalo ka ng 3 times a week sa banal na gawain. Hallelujah. Ganyan po ang ginawa ko mga minamahal. So, kahabagan ng mahal na Panginoon, bagamat hinang-hina po ang inyong abang lingkod, dumadalo po ako Miyerkules, Biyernes at Linggo. Alam niyo po mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon, after 1 week, mga minamahal, nakabalik po ako sa trabaho, mga minamahal. At alam niyo po, hindi ko pa po alam na dengue yung naging karamdaman ko. Dahil mga minamahal, syempre, alam po ito ng mga nakakapagtrabaho na. So yung mga, pag nagtrabaho ka, hanggang 3 days lang po, yung allowed na wala kang letter of explanation or wala kang medical na ipapasa. So ang inyo pang lingkod, mahigit 1 week po akong absent dahil nag-recover pa po ako. Alam niyo po mga minamahal, so sa madaling salita, pina-medical po ako sa Villaflor noon mga minamahal. Laking gulat namin mga minamahal. Pumasok ako mga minamahal, nung kinuhaan ako ng blood sample, alam niyo po ang platelet count na normal ay nagre-range ng 150,000 to 300,000 lang po. Yun po yung normal. Ngunit, ang inyong abang lingkod po, ang na-find out sa akin, less than 100,000, nasa 80,000 lang po yung aking platelet count nun, mga minamahal. At alam niyo po, pagdating po dun sa baba, sinabi dun ng doktor, ang diagnosis ko po ay dengue stage 4, mga minamahal. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon, dahil nung nagkasakit po ako, kapag may dengue ka, bawal kang mag-take ng any na may dark colored. Ibig sabihin yung mga grape juice, yung mga atay-atay ng manok, bawal po yan mga minamahal kasi mag-iitim din yung inyong idudumi.
Ngunit mga minamahal, dahil nga po nabubuhay tayo sa pananampalataya, yung aking beloved Father, lahat ng pinakain sa akin, yung grape juice na Gatorade, pinakain ako ng atay, mga minamahal. So sabi ko, kung hindi buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin, pwedeng nung mga oras pa lang yun, na mga minamahal, kinuha na ako ng mahal na Panginoon. Ngunit ang sinabi po, mga minamahal, kapag anak ka ng mahal na Panginoon, pag-iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal, Praise the Lord. pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil kung maririnig nyo po sa news, yung mga na-dengue ngayon, mga minamahal, marami pong namamatay. Ngunit gaya po ng sinabi ko kanina, sa kanila wala silang Diyos na pinaglilingkuran. Hindi sila taga Jesus Miracle Crusade. Ngunit tayo, anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po mga minamahal, maalala ko po, speaking of karamdaman, dahil ngayon lang pong January, mga minamahal, ang inyong abang lingkod man din po ay masasabi ko pong natamaan din po ako ng COVID-19 dahil nga po wala naman pong exempted. Alam niyo po mga minamahal, bagamat hindi po ako katulad nung mga iba na nagpapaswab test dahil nabuhay nga po tayo sa pananampalataya. Alam niyo po mga minamahal, noong January, mga minamahal, wala po akong panlasa, wala po akong pang-amoy, nangihina po, nagkalagnat din po ako ng halos 1 linggo rin po, mga minamahal. Halos 2 weeks po yun, mga minamahal. Ngunit ganun lang din po yung ginawa ko. Nag-isolate lang po ako, mga minamahal. Dito po ako sa bandang preacher's area. Umupo, mga minamahal. At kagaya po ng mga nauna natin at naririnig nating patotoo, walang COVID-19 ang makakagapi sa mga anak ng mahal na Panginoon. That's Dahil right. sabi nga po, Hallelujah. dyan pa lamang po sa right of way, hindi ka pa pumapasok, lusaw ng COVID-19 sa pangalan ng Amen. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, minsan po nagpakita po ng himalang mahal na Panginoon. Hindi po ako baksinado, mga minamahal, dahil nga po pinaninindigan po natin ang pananampalataya. Ngunit ang himala ng mahal na Panginoon, ako po'y binigyan ng kalakasan, pinagaling at pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapalang yan. At bago po ako, yung huling patuto ko po, mga minamahal, talagang masasabi ko po, alam ko po, palagi niyo po itong naririnig sa pulpito, na ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. That's right. Alam niyo po, mga Hallelujah. minamahal, ilang beses ko na pong na-try, nasubukan, dahil sabi nga po ng mahal na Panginoon, subukin ninyo ako, sabi ng mahal na Panginoon. So ilang beses ko na rin pong na-try. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, dahil nga po ngayon ay talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, sa kanyang kahabagan lang po, talagang ibinigay ko na po ang buong buhay ko sa ating mahal na Panginoon. So nag-full-time worker na po ako dito po sa ating dako ng San Carlos City, Pangasinan. Alam niyo po, mga minamahal, hindi naman po sa pagmamaliit sa mga manggagawa dahil napakataas po ng aming calling. Alam niyo po, medyo hindi man po ganun kalakihan yung aming blessing na natatanggap. So merong mga times, mga minamahal, alam ko po, dumarating sa point na ganito tayo, mga minamahal, minsan medyo maliit yung ating natatanggap. Naiisip natin, mahal na Panginoon, baka pwede next time na lang po ako magtapat. Naisip ko rin po yan dahil bilang tao, talagang may mga kahinaan po tayong taglay-taglay, ngunit pinapalakas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, dumating ako sa point na ganyan, talagang nagtataka ako, mga minamahal. Sabi ko, bakit kahit na, sinubukan ko po yun, nag-stay lang po ako sa 20% giving, mga minamahal. Sabi ko, yung blessing na natatanggap ko, binabawasan ko, pero 20% lang. Sabi ko, parang medyo ang hirap ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Mahirap mong maramdaman yung presensya ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, kung maalala niyo po yung explanation sa giving nung nakaraang birthday po ng ating beloved and honorable pastor doon po sa dako ng main church. Narinig ko po yung ating beloved isang ordained preacher. Sabi po niya, magbigay ka lang ng magbigay. Kahit wala kang ibigay, magbigay ka. Kasi ang mahal na Panginoon ang magbibigay sa'yo ng tamang pagpapala kung hindi mo hihigitan. So alam niyo ba, mga minamahal, na-shake po yung buong utak ko at yung pananampalataya ko. Sabi ko, oo nga, kahit wala nang matira sa akin, ang mahalaga, maibigay ko ang karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Sinubukan ko ulit, mga minamahal, yung dating 30%, naging 20%. So, mga minamahal, dahil na-challenge po ang inyong abang lingkod, ginawa ko ulit 30, ginawa ko ulit 40%. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Yung tita ko po, nasa abroad, mga minamahal, pagkatagal-tagal po niya kung hindi na contact, nagulat po ako isang araw, tumawag siya.
Vine, praise the Lord, paki-open mo na lang yung bank account mo, nagpadala na ako ng blessing para sa'yo. Purihin ang Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya talagang napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Pagkatapos po ng mga material na pagpapala na yan, talagang nagugulat na lamang po kung mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Hindi pa po natatapos yung joyful, yung mga solemn song. Ramdam na natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kaya magtapat lang tayo mga minamahal. Hindi lamang po sa ikasampung bahagi tandog, pati sa pamumuhay natin mga minamahal, ang mahal na Panginoon ang magpapala sa atin. Kaya po hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Divine Grace Near, ating beloved Sister Vine, sa pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Na talagang ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran ay punong-puno ng himala. Amen? Sa tamang pagkakataon, mga minamahal ko, doon kumikilos, mga minamahal ko, ang mahal ng Panginoon upang tayo po'y iligtas, amen? Sagipin sa isang tiyak na kapahamakan. Mga minamahal ko, ang kidlat, mga minamahal ko, wala pong mga minamahal, sinisino yan, sinasanto. Just like mga minamahal ko, yung electrocution, yung na kuryente, mga minamahal ko, na ating pong mga kapatid, na talagang mga minamahal ko, himala sa lahat ng himala, mga minamahal ko, yung kidlat na talagang tumama na doon sa kamay ng ating mga kapatid. Supposedly, mga minamahal ko, kung wala siyang Diyos, wala tayong Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na nag-iingat. Amen? Ay talagang mga minamahal, 6 feet below the ground. Mga minamahal ko, alam mo natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ngayong mga panahon na ito, mga minamahal ko, ang dami pong tinatamaan ng kidlat, mga minamahal ko, lalo na't mga open area, mga minamahal ko, ito pong likuran, ay talagang maghahanap po yung kidlat ng medyo mataas, mga minamahal ko, hallelujah, na bagay, at doon siya tatama. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon? Talagang ating mga kapatid, mga napatunayan po niya, mga minamahal ko, gaano katapat ang ating pinakamamahal ng Panginoon, na handa siya, mga minamahal ko, hallelujah, magpala, mga minamahal ko, sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon habang naghahanda. Ating beloved children's choir, tayo muna lahat ay tumayo. At tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon at ating samahan ang ating mga beloved chikiting na ito sa kanila pong mga papuring awitin. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah!
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I have a
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating mga beloved children's choir na kanilang alay, na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang ating mga beloved anak ay talagang sila po ay natuturuan ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Disrada Almeida, the end time prophet of our loving God, and to all beloved Almeida children, kanilang katuwang sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at sa mga turo at aral na hindi natin malilimutan ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa po sa atin, sa ating mga beloved bisita, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, at sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay pinagpalang patotoo, at sundan po siya ng ating beloved Sister Eileen Okasaki. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una't higit sa lahat, ang pinakataas sa pagbati, pagpupuri, pagwalhati, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Pangalawa po, aking po muling pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved evangelist Will Disrada Almeida. Ngayon din po, mga hindi malumutat aral ng ating turot aral ng ating beloved Pastor Luis Almeida, sa kanila po mga beloved children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga kapatiran, baguhan mo datihan, tayo po ilubuhos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, at ako nabigyan muli ng pagkakataon na mapasalamatan at papurihan at pinakamamahal sa magitan ng patututo mga minamahal, upang ma-share naman po sa inyo ang mga pagpapala, mga biyaya na kinakamtan. Magmula po nang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, hindi ko po akalain sa panaginip mga minamahal ay makapilin niyo po ako upang sumamba at tumakila sa ating nag-iisang Diyos. Ang Diyos mo na ang ating pinakamamahal na Panginoon, kung saan mga minamahal, dahil po yung abal lingkod po mga minamahal ay lumaki po bilang Katoliko mga minamahal, na kung saan ang pangarap po sa akin na mga loved ones mo mga minamahal ay maging pari po mga minamahal. Sa dako po na kakayahan mga minamahal. Excuse me po. Mga minamahal. At doon po mga minamahal, akala ko po mga minamahal ay tama na po yung aking ginagawa mga minamahal, dahil po kapiling ko po yung mga pari doon. Umaga pa lang, madaling araw pa lang mga minamahal, nandiyan na po nag-rosaryo. Isa rin po ako sa nagpunas-punas, kasama po ng mga pari mga minamahal, na kung saan mga minamahal ay akala po nila banal po yung abal lingkod sa loob po na simbahan mga minamahal. Subalit po mga minamahal, pagdating po sa labas mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na yung abal lingkod ay typical pa rin na makasalibutan mga minamahal, kung saan mga minamahal, nagmumura, nandiyan pa rin yung aking pag-uugaling masama, napaka-high pride mga minamahal, dahil po napakayabang nga tao mga minamahal, kung saan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na akala ko po mga minamahal, tama lang po aking ginagawa nun sa paglilingkod sa mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Subalit po mga minamahal, sa hindi ko po pag-aakala sa aking paglaki mga minamahal, wala pong pagbabago mga minamahal, at doon po mga minamahal,
Hanggang umabot po mga minamahal na ako po mapunta po mga minamahal sa dako po ng Maynila, mga minamahal binata po doon at upang maging lubusang pari, Tagal mga minamahal, at alistido po ako sa dako ng Pasig mga minamahal, sa kumbento po ng Pasig, at nandyan po nagsimula mga minamahal. Nakapiling ko na po mga minamahal, ang matataas po dyan, ang mga monsenyo, lahat po mga minamahal. At doon po mga minamahal na nagsimula po yung abal lingkod na tumikim po ng alak mga minamahal. At hindi na sa simula pagtikim na yan mga minamahal, nandyan po mga minamahal na ay kasama ko po ang mga pari mga minamahal na kung saan pa yung mga okasyon mga na napapainom na po ng alak. Hindi na po umabot sa papainom ng alak, umabot na po mga minamahal na abal lingkod, nagitalamak sa alak mga minamahal na kung saan nandyan po mga minamahal, hindi na po makatulog kapag hindi na po nakainom ng alak yung balingkod. Subalit mga minamahal, nandyan po na napakarami na po akong pinuntahan, mga minamahal, hindi na ko kayang pigilan. Mga minamahal, naging problema na po ko ng mga kapulisan sa dako po ng Pasig. Sa dako po na Maynila, mga minamahal, problema na po na kay mga loved ones. Hindi na po nila ako mapigilan dahil yung balingkod nung araw mga minamahal. Wala na pong hinangad, kundi ang magbisyo, mag-inom. Nandyan po mga minamahal, wala na po Pasko't Bagong Taon na nasa bahay. Lagi po nasa kulungan mga minamahal, doon na po tutulog mga minamahal. At yan po, naghanap po ako ng kapayapaan, nakatahimikan na aking pag-iisip. Napakarami ko na po napuntahan na congregation, mga doctrine congregation mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na isang araw mga minamahal, ang ating kapatiran mga isang kapatid na sister, sabi niya, Brad, sabi niya, para mabago ka, sabi niya, pumunta ka sa krusada. Isang linggo mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pinagbigyan ko na po yung ating mga kapatid na yan dahil napaka-counsel na po ako, napakarami na po ako napuntahan. Alam niyo po, sa pagdalo ko po sa tao ng Luneta, mga minamahal, nandyan po nakakala ko po mga minamahal, ako po ay nalinlang dahil nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan, may umiiyak, may tumatalon. Mga minamahal, hindi ko po maintindihan kung ano po ang aking naramdaman noon. Gusto ko nung umuwi, subalit paano ko makalabas noon mga minamahal dahil hindi ko pwedeng maiwanan yung sister na kasama at bukod doon mga minamahal, wala na po kong dadaan sa sobrang dami ng tao mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pinagmamasdan ko po yung araw na papalubog, magdalhapon po yun mga minamahal. Nandyan po na umawit ang ating beloved choir sa dako ng Maine. Alam niyo po mga minamahal, doon na po naramdaman ko po aking katawan, di ko po namalayan na yung aking kamay nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At doon po mga minamahal, nung mangaral po ating beloved evangelist Willis na Almeida, labis na naman po ako nasaktan mga minamahal. Gusto kong dumapit, gusto kong magwala nun. Dahil ganun po aking ego nun napakataas mga minamahal. Dahil nga po ako laki sa lolo at laki sa lola mga minamahal, napakataas ng aking pride. Nandiyan na gusto, parang tinabaktabakan po kasi ang aking pinag-aralan na Catholicism mga minamahal. Yung aking pagkakatoliko mga minamahal, parang niyurakan. At doon po mga minamahal, no, sabi sa akin, Brad, huwag kang magalit, kunin mo ang Biblia. Sundan mo pangalan ni mahal pastor. Alam niyo po mga minamahal, sinundan ko po. At doon ko po namalayan mga minamahal, sabi ko, hindi ko na pag-aralan to nung ako nasa Catholicism, nung ako nasa kumbento, dahil na-revise na po pala mga minamahal ang pinag-aralan. At doon po tunay ang Biblia aking hawak, sinundan ko. Wala naman po mali, pinaliwalag natin mga pastor, na ganun po ang pananampalatay tunay at lubos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ng mga oras na yan, yung aking katawa parang hindi ko na mamalayan mga minamahal at doon po mga minamahal, kung kayo po ipatanggapin mga minamahal. At para po sunod-sunuran mga minamahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na payo sa dako niya mga minamahal, yung para pong parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan. At doon po mga minamahal, parang may malamig na tubig na akong binuhusan po masok sa kalubloban na aking katawan mga minamahal. At doon ko po naramdaman. Now, first time in my life mga minamahal, na yung mga balik ko dahil lumuha. Dahil kailan di po ako lumuluha noon mga minamahal, subalit mga minamahal, dito sa misteryong to mga minamahal, lalaki, babae, matanda o bata, pinapaluha yan ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, ang pagluha po na yan mga minamahal, ay sa labis na kagalakan. Dahil po mga minamahal, behind that tears, nandun po mga minamahal yung pagpapala, ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At doon po mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil mula noon, tanggapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa misteryong to. Mga minamahal natin nag-iisang Diyos. Mula noon hanggang ngayon, yung kagalakan na aking naramdaman, yan ay patuloy na pinapadama ng ating pinakamamahal na sa habang patuloy kami naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po mga minamahal sa aking kapaguhan noon, hindi po ako naniniwala sa ganitong patotoo.
prayer and fasting na magpapagaling. Hindi po ako niniwala. Subalit ang Diyos po natin dito ay totoo po mga minamahal. That's right. Alam niyo kung bakit? Sa katigasan ng aking puso, sa katigasan ng aking pag-iisip, kayo rin po ay sinubukan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po nagsimula kayo, ipapatotoo ko rin po sa inyo. Dahil yung aking beloved loved ones, mga beloved wife, tinubuan na magkabilang breast mga minamahal. Alam niyo po ng bukol, cancerous mga minamahal. Mismo sa Dr. Villaflor mga minamahal ay nagsasabi, sabi niya, kailangan tanggalin na yan dahil cancerous, mawawala na yung asawa. Alam niyo po mga pag lumalabas na po ng push, inana, mga minamahal, dugo, mga minamahal, hindi na po makakilos yung aking beloved wife. Alam niyo po, a week before na siya operahan, kayo po humingi ng backup prayers sa pangunang panalangin natin, beloved evangelist Willius Almeida, yung aking beloved wife, nung pinatignan po namin sa madaling salita, mga minamahal, pinatignan ulit namin para ma-schedule mga minamahal sa kanya operasyon. Nagulat si Dr. Villaflor, sabi, nasaan yung bukol? Nasaan yung bukol? Hindi siya makapaniwala mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pinapasok pa ulit siya sa mammogram, chinikap siya ulit mga minamahal para papatunayan na wala na po yung bukol. Sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoon sa pangunang palay natin, beloved Evangelist Willius Almeida, yung bukol na yan, mga minamahal, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Na kung saan mga minamahal, sa pangunang panahon natin, beloved Evangelist Willius Almeida ngayon, kung yung dati ang aking beloved wife noon, mga minamahal, hindi na po yan makapagwalis, makabitbit ng hindi na po yung nasa bedridden po mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, malakas pa po siya kaysa akin, mga minamahal. Nung siya po nagkasikaso sa tahanan pa, pag nasa bukid po ako mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Sa hindi lang yan mga minamahal, sa aking beloved daughter, na mula ulo hanggang paa mga minamahal, katalampakan, buong katawan mga minamahal. Nung siya po ay bata pa, grade 3 student mga minamahal, alam niyo po, ayaw na pumasok sa school dahil yung kanyang daliri, nagkakadikit-dikit na po. Nagkakaroon na po ng nana, mga minamahal, nagbabasa. Subalit mga minamahal, nung siya po ay dumalo dito, mga minamahal, at nabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal. Dito po mismo, San Carlos Association, mga minamahal, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Siya po inilinis na lubusan, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako dati mga minamahal, ayaw niya pumasok sa eskwelahan, akala ko hindi na po siya makakatapos. Subalit salamat sa ating pinakamamahal, siya rin po pinag-graduate, pinatapos po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako labis na nagpapasalamat, Panginoon, naalala ko po mga minamahal, sa panahon na to mga minamahal, at tawag po ng mga Pangasinan, dahil di po ako taga-Pangasinan, taga-Tuguegarao City po ako mga minamahal. Ang tawag po ng Pangasinan, pagka ito mga gawat po mga minamahal. Subalit salamat sa mahal na Panginoon. Ngayon ko napatunayan na ang anak ng Diyos, wala pong gawat dahil napakarami po natin. Nagpupuri, nagpapasalamat, binigyang pagpapala po ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa totoo lang minamahal, hindi lang po lahat ng sa oras sa paglilingkod po namin, sa patuloy namin paglilingkod mga minamahal niyo po, balikan ko po yung aking pag-inom ng alak. Kung noon, talamak ako sa alak mga minamahal, lasing ako sa alak. Pero ngayon mga minamahal, para ako lasing sa banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking pag-iinom po mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon mga minamahal, ni amoy ng alak, ayaw ko na po mga minamahal. Dati-dati hindi po ako makatulog. Kapag po ako hindi nakainom ng alak ngayon, tubig lang mga minamahal sa gabi, pinapatulog ko ng parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, sabi ko nga, hindi po lahat sa aking pagpatuloy na pagkiling, hindi po lahat rosas sa aming dinaanan mga minamahal. Ay yung kabaling ko dito sa pagkiling, sa pagbaba ng aking sarili. Mga minamahal, may time. Ganito mga panahon noon, June, July, August, September, mga minamahal ng October. Ang yung kabaling ko, naranasan po namin, Pasko at bagong taon, wala po kami masyadong hinaharap na pagkain. Nung nag-aaral po yung aking beloved mga son and daughter, sabay po yan. 2 college po mga minamahal. Saan po kukuha? Wala po kami ibang hanap po. Munting kayuran lang ng nyo, gilingan na malagkit na po aming negosyo. Subalit ang Diyos po natin ay totoo, mapagpala mga minamahal. Amen. Dahil Praise po the mga Lord. minamahal, pag mapunta po kami ng gawain, kayo po nandulungo. Kayo po, parang nga po mapunta sa gawain, dahil halos wala kayong mamasaya. Ang gagawin ko, mauna ka na. Paunahin ko na po sila, may malita na kayong mamasahe, hindi namin alam kung pag-uwi ko may pamasahe pa ulit, mga minamahal. Subalit ang Diyos po natin ay totoo. Hangarin lang po natin, maunahin natin yung kanyang kalooban. Lahat po ng mga bagay na yan ay ibinibigay po ng ating pinakamamahal. Pagdating ko po sa kanto, mga minamahal, yung aking pamasahe, mga minamahal, eksakto, makakaibon lang, eksakto pag uwi rin po namin. Pagbibigay po mga minamahal,
Subalit yan po, hindi ko namin nakaligtaan, mga minamahal. Alam niyo po, pagpunta ko po sa kanto, mga minamahal, andyan po may paparadang tasakyan. Ilang beses na po nangyari yun, Brad, saan ang papuntang San Carlos? Sabi ko, doon ako papunta, sa kayo na papunta. Papunta kayo, papunta kami kung saan. Sabi nila, sige, Brad, sabi ko, sabayang sumabay kaya sa amin, ituro mo lang ang daan. Lagi pong nangyayari yan. Kasakay po ako ng 5-star noon, maluwag po ang mga sakayan. Sabi sa akin, sir, huwag ka na magbayad, may nagbayad na sa'yo. Hindi ko alam kung paano po nangyayari yun. Yan po ay pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Ngayon po kung gaano kahirap, minsan natatakot na po kami mag-almusal noon, mga minamahal. Ang yung mabalik ko, dito po ako nag-almusal, imbes na kakainin ko, iaantay ko lang po sa mga anak ko para kumain po sila pag-uwi, mga minamahal. Kasi pag nag-almusal po ako, mga minamahal, ang kasunod, almusal ulit. Kaya ang ginagawa ko, hinahati ko lang po, tanghali lang po kumakain, mga bandalauna. Para susunod, pagdating ng umaga, magkakape kakain, alauna, kaya ko na po yun. Pero sabi ng mga pastor, kapag walang makain, magtiyaga muna kayo. Maghintay kayo, mag-fasting kayo. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga 5 taon na yan na amin dinanas, mga minamahal, kapiling ko po kayo ngayon, pinagpapala, lubos ng ating pinakamahal. Nakaraos po kami, Praise the Lord. nakagraduate po yung aking beloved son and daughter, mga minamahal. Alam niyo po kung dati-dati wala kayong pamasahe, binigyan po kami ng masasakyan ng ating pinakamamahal. Bagamat tayo single po yan, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Umulan, umaraw man, mga minamahal, anong oras man, mga minamahal, kaya po namin tumakbo papunta rito. At wala na po kami naalala sa pamasahe, mga minamahal. Bagamat tunay nga po, mga minamahal, ganun po kalayo dahil malasikipa po kami, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napatunayan ko pa muna, ang Diyos po natin dito ay totoo. Mga totoong tagapagmagaling, totoong grabe, great healer, mga minamahal, great provider, mga minamahal. At labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, sa labis sa pag-iingat ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mga minamahal sa panahon, mga minamahal na grabe po, ayun na po mga tataranta, yung mga labas gusto na ako ng Cagayan. Natataranta na po sila mga sa bagyo na yon na napakalas po mga minamahal, subalit pinagpala po tayo, mga minamahal. Tayo po hindi inabot ng bagyo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, yung ating mga palayan ngayon, isa po ako magsasaka, mga minamahal. Dati-dati, nung nag-aaral po aking beloved mga son and daughter, hindi po ako makapagsaka. Subalit, mga minamahal, alam niyo kapag ang Diyos na nagpala, dapat supposed to be, ang sakahin ko 1.5 hectare lang. Ngayon po, ginawa po yung 3 hektarya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat. Napakaraming po totoo, mga minamahal. Subalit, sadyang kulang po ang ating oras, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kanyang pagpapalang spiritual, physical, financial, lalo higit lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating napakadakilang Diyos at pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid, beloved brother George Bigaong. Talagang tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi po dito sa aklat ng Isaiah ng kapitulo 43 ng talatay 25, ang sabi po dito, Ako nga ay siyang pumapawi ng iyong pagsalangsang alang-alang sa akin at hindi ko na alalahanin ang iyong mga kasalanan. Amen. Ang ating beloved kapatid talagang lumapit sa ating dakilang Diyos at talagang narayan na talagang tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos at pati ang kanyang karamdaman, mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, liban sa akin ay walang Panginoon. Ang Panginoon lamang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang magbibigay ng biyaya, pagpapala at kapayapaan, kaligtasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Cast me not away
ako aalisin, ang Espiritu mong banal papagaling sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Our God saves. Oh, hallelujah. Highest praises. Oh, hallelujah. We give thanks. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Our God saves. Oh, hallelujah. Highest praises. Oh, hallelujah. We give thanks. For who you are. Yeah, yeah. Whoa. Thank you, Lord. Soul cries out, yeah. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you.
what you've done for me. You were faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You were good to me, and grateful, grateful. How can I forget, how can I forget what you've done for me? You were faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and grateful, grateful. How can I forget, how can I forget what you've done for me? You are faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and grateful, grateful. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. How could I forget? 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 How can I forget? How can I forget what you've done for me? You were faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You were good to me, and grateful, grateful. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. That the Lord has made.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, for love, the Father gave. The only love could make a way. Oh, for love, the heavens cry. For love was crucified. How many times have I broken your heart? But still you forgive. If only I ask, how many times have you heard me pray? Draw near to me. Everything I need is you.
instrument to you, to you, to you, to you. Everything I do is you, my beginning, my forever. Everything I do is you, is you. Everything I do is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved choir, sa papuring awit, sa ating dakilang Diyos. Tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan ang liriko ng ating mga kinanta na talagang sabi po doon ay this is the day that the Lord has made. Amen. Anong nating dapat ipagpasalamat na talagang sa bawat isa sa atin na tayo ay dinako dito ng payapa at taglay natin ang kalakasan at kalusugan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga, everything we need, everything you need, everything I need is in you, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating pong beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Praise the Lord. At maghanda na po ang ating mga Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din pinagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda family, andyan sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa ating pong beloved live webcast viewers, ganun din po sa inyo beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang hapon na po sa bawat isa sa atin. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling gininto ang pagkakataong ipinagkaloob niya sa mga oras na ito pang ako po'y makapagpahayag ng kanyang mga kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Andiyan na kami po ay nakakilala sa ating pong mahal na Panginoon dahil po sa amin pong mga beloved lolo at lola, dahil sila po yung mga unang na-save dito. Andiyan po na mula nung kami po ay isilang, itong banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming kinagisnan. Kaya lubos ko po yun pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na mapabilang sa kanyang mga anak sa pagdalo sa banal na gawain. Nandiyan na kung wala ang mahal na Panginoong Sus, hindi po namin alam kung nasaan po kami ngayon. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandiyan na nung kami po ay mga bata, dinadala na rin po kami dito sa banal na gawain. Nandiyan po na hindi pa po namin alam magsuot ng may kabanalan. Diyan sa pag-uwi ng bahay galing sa banal na gawain, andyan na kami po ay nagsusuot pa rin ng mga short.
Subalit, sa patuloy na pagdalo na sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po niya, andyan na kami po ay tinuruan kung paano magsuot ng may kabanalan at kung paano maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan na nagkaroon po ako ng mild ulcer. Andyan po na every time na may klase po ako, andyan na hindi ko po matiis yung pananakit ng aking tiyan. Andyan na nag-excuse po ako sa instructor po namin dahil para lumabas po dahil hindi ko po talaga kaya yung pananakit ng aking tiyan. Andyan na tingin po ako nagpa-check up po, andyan po na ang findings po ay mild ulcer daw po. Andyan na, hindi na po ako bumalik doon sa doktor, subalit patuloy na lamang pong dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nagsumamo. Andyan sa una't dalain po natin po minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na yung karamdaman pong yan, simula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinusumpong ng karamdaman yan, kaya pinapasalamatan ko na po Praise the sa Lord, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan pong yan. Ganun din po, pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na pinagkalooban din po ako ng trabaho kung saan nakakapagsuot, malayang nakakapagsuot ng may kabanalan. Andyan po na, ganun din po dahil sa hospital nga po nagtatrabaho ang yung abang lingkod, required po ang vaccine po noon. Andyan po na pinipilit po ako magpabakuna, subalit andyan po na nanatili po sa pananampalataya. Andyan na, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil magamat andyan po naranasan ko po yung andyan po ang discrimination, andyan mga masasakit na salita binabato sa akin ng aking pong mga employer dahil ako raw po ang magdadala ng virus sa office po namin. Subalit, andyan na, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil patuloy niya pong hinihipo ang aking pong mga employer. Andyan po na, simula po noon hanggang sa ngayon po, andyan na pinapayagan po akong pumasok ng walang bakuna, kaya pinapasalamatan Praise ko the po Lord, sa ating hallelujah. pinakamamahal ng Panginoon Jesus na wala na po silang nagawa. Subalit hayaan na lamang po akong pumasok. Andyan na, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil 2 taon na rin po yung lumipas nung kasagsagan pa po ng lockdown. Andyan po na may share ko lamang po yung himalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa amin. Andyan po na lockdown po noon, wala po talagang transportation, bawal po lumabas, bawal po mga pagala-gala. Andyan na through live streaming lamang po tayo, subalit hindi po namin matiis na through live webcast lamang ang aming pinapanood. Andyan na kami, naisipan po namin ng aming po mga kasama, mga pinsan ko po, andyan na maglakad po mula po sa tahanan po namin hanggang sa banal na gawain. Naranasan po namin yan. Andyan na bilang tao po, andyan po ang takot dahil ako po yung mas nakakatanda sa kanila. Mga kasama ko po ay mga pinsan ko, mga minor de edad pa po. Andyan na, natatakot din po ako sa balit. Sa mga nadadaanan po namin, mga naka-uniform personnel po, andyan na nung una wina-warningan po kami, nagbubusina po sila as warning. Andyan po na nagre-rebuke na lamang po kami every time na may mga nakakasalubong po kaming ganun sa highway. Andyan po na pagbalik po nila, may mga nahuhuli po sila. Subalit sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan na 6 po kami, 7 po kami naglalakad, mga sister pa po yung mga kasama ko, mga bata pa po, menor de edad, mga 13 years old, 14 years old. Andyan po na hindi po kami dinadampo na parang walang nakikita. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa Praise ating the Lord, pinakamamahal na hallelujah. Panginoon Jesus, sa kabutihan po at himala pong yan na pinakita sa amin. Andyan, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa pagpasok sa aking trabaho. Andyan ng knowledge, wisdom, and understanding. Andyan na halos diretso po yung night shift minsan, subalit andyan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpapabaya, andyan nagpo-protection sa bawat isa sa atin. Ganun din po, pinapasalamatan ko rin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat, paggabay niya sa amin po mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy pong kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na tunay na talagang ating Diyos ay napakabuti po at napakabait mga minamahal sa buhay ng ating beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo po mga minamahal. Atin po munang bigyan ng pagkakataon po na magpasalamat po ang ating beloved brother Cesar Ibanez. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay inuukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Gayon din po ang dobleng pagbati sa ating minamahal Pastor Well Estrada Almeda. Kapalikat ang kanyang at gunitin na alaala ang mga turo at aral ng ating mahal na Assistant Pastor Will Estrada Almeda. Gayon din ang kanyang mga beloved children. Gayon po kabalikat ang mga manggagawa dito sa panguna sa atin ni Kuya Buboy Nier at ang kanyang beloved children at beloved child. At ganoon rin po sa ating pong lahat, mga beloved veteran, magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Nandito po ako upang ipahayag at pasalamat ang biyayang pinakalob sa akin ng ating mahal na Panginoon. Bago po ako nakarating sa kongregasyong ito, ako po ay dating mananampalataya sa deboto ng tinatawag na Jesus Nazareno. Dati po ako namamanata roon, namihila po ako ng karosa ng Nazareno dahil sa pag-aakala ko na yun ang kaganapan ng sinasabi natin na penitensya o yung sinasabi natin na yung pag-uukol daw ng taong-taong panata. Ngunit sa pagdating ng panahon, yung mga nagaganap sa akin na hindi pa rin nare-resolbahan ng totoo. Paulit-ulit na nararamdaman ko pa rin yung kalungkutan, nararamdaman ko pa rin at patuloy pa rin yung aking hindi magagandang, hindi kaya-ayang mga gawi. Kaya naman po, nung dumating po ang panahon na ang aking mahal na asawa na po ang nagpunta na po rito sa ating banal na kongregasyon, ako po ay nagpatiayon sa kanya sapagkat dito lamang po namin natuklasan ang tunay na at tamang aral ng ating mahal na pastor na patuloy lamang tayong manalangin, dumulog, sumamba sa kanya at tiyak ang kaganapan. Sapagkat ipagahayag ko na lamang po na kami po ay dumanas ng sobrang pagbaksak ng aming kabuhayan. Pero sobrang tiwala ko po at kumpiyansa sa aking sarili, sa aking believe sa aking sarili na dahil ako po ay nakatapos sa isang kinikilalang eskwela sa Maynila at nakapag-asawa po ako ng graduate ng accountancy na parang tingin ko sa sarili ko ay kaya ko na ang lahat ng mga bagay at mga buhay sa mundo. At ganun po, hindi lamang po doon, naging sigurista pa po ako na ang aking negosyong itatayo ay dinulog ko pa sa mga business consultant at mga financial analyst. At nung nakita nila yung aking business plan at feasibility study ko, sila man ay nagulat at natuwa at dahil nakita nila na napaka-passive nung kita nung aking itinayong negosyo. Ngunit ang kapamaraanan ng Diyos ay hindi kapamaraanan ng tao. Sapagkat wala pang isang taon, sa loob lamang ng ilang buwan, yung negosyong aking plinano, aking ginawa ng pag-aaral, ay sa isang iglap ay dagling naglaho at bumalik ulit ako sa punto na paghahanap buhay. Sa paglugmo ko na ito, doon ko natutunan at doon na rin po naituro na dumulog kami at mapagtibayin namin ang paglapit sa Panginoon. At nung natuklasan na po namin dito sa kongregasyong ito, dito na ituro ang tamang aral, ang tamang pananalig, pananampalataya. Kaya naman po, sa patuloy na pagdalo namin, dito po ay unti-unting inangat po muli ang aming kabuhayan. Nawala ang aming kabuhayan nung sinauna ng mga jeep na yan. Hindi lamang po jeep na pampasayang pinalit, kundi pinalit po ng isang bagong sasakyan. At sa kasalukuyan po, Panginoon, ito na po ang ginagamit namin. At bukod pa po doon ang pagpapala pa po na hindi pa po doon natatapos. Dahil po sa patuloy na pagdalo ng aming buong sambahayan ng pamilya namin dito,
Pati ang sa aming pamilya ay naganap din po ang pagpapala. Ang aking mga anak ay napag-graduate ko na po ng koleyo. At hindi lamang po sila graduate basta-basta. Sila po ay graduate po sa isang kinikilalang eskwelahan din po na hindi namin alam kung paano namin nakayanan, paano namin napag-graduate ang mga ito. Ngunit sa patuloy na pagdulog dito, sa patuloy na pagtatapat, lalo na po sa ating ikaputhandog, sa isang iglap lang sa paglipas ng panahon, eto na po sila. Ang aking pong mga anak na dalawa na ito ay nakagraduate na po ng kolehiyo, ng isang inhinyero, yung po yung isa, at yung isa isang multimedia arts. At sa ngayon po, ang aking pong hanap buhay, umalis na rin po ako sa paghanap buhay po, magsama-sama kami at patuloy na dumulog dito sa ating banal na pananambahan. At magagayon pa yung aking pagtatrabaho ay nawala man. Ngunit ipinalit ang isang negosyo na patuloy na inaangat ng ating mahal na Panginoong Hesus. Sapagkat ang patuloy na pagdulog po namin ito ang siya naging susi at ang patuloy na pagtatapat namin ay naging daan kung paano po umaangat ang kabuhayan namin ito. Lumipas din po dumating din po ang panahon ng COVID. At yung negosyo namin po ng event services nito ay bigla na lang po nag-collapse, bigla na lang po naglaho. Ngunit dahil po sa patuloy po nating pagdulog, sa patuloy po nating pananalangin, at pagsasama-samang pagkakaisa sa kongregasyong ito, pinaisip sa amin ng ating mahal na Panginoong Hesus kung paano ba ang tamang gawin, ang dapat gawin. Ang aming negosyo ay totally closed, totally talagang walang event, walang services. Ngunit po dahil po sa ating pong patuloy na pananalangin at sa pagkapit at sa turot aral ng ating mahal na pastor, pag-aayuno at pananalangin ng lubos, itinuro po niya ang tamang pamamaraan kung ano ba ang negosyo ang nauukol at nakarapat para sa amin. At siya po ang nagbigay ng pagpapala na ito, na ang negosyo na ito ay siya nakasurvive sa amin sa nakalipas na COVID-19 na ito, na wala pong naglahong mga kabuhayan sa amin, na wala pong naapektuhang mga pagpapala o maging ng mga kalusugan namin. Bagkus, lalo pang dinagdagan ng aming mga kabuhayan na hindi lamang kami pinagpala, pati ang sa aking mga salinlahi na mga anak. Sabagat ito na po ang kasalukuyang negosyo ng aking anak ngayon. At gayon din po, Panginoon, gayon din po, lagi ko pong pinagpapasalamat ko rin po dahil patuloy pa rin po kami na dumudulog dito. Sa kabila ng mga dumarating na mga problema sa amin, madali namin ito nare-resolbuhan. Sapagkat sa patuloy na pananalangin, pananampalataya, sa turot aral ng ating mahal na Pastor Welder Sanmada, walang imposible, walang mga problema hindi natin kakayanin, sapagkat ito ang pangako sa atin ng mahal na Panginoon. Kaya lamang ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Cesar Ibanez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating beloved kapatid na talagang nabangkrap ang kanilang negosyo at talagang walang-wala ngunit sa kanilang ginawa, sa kanilang pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Talagang sila po ay pinagpala, talagang ibinalik yung kanilang kabuhayan at talagang nariyan na talagang yung pagpapala ay bumuhos sa kanilang buhay. Anong ginawa nila mga minamahal? Sa kanilang katapatan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at yan po ay ipapaliwanag po mamaya yung katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At yan na po natatapos sa mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo tayo mga minamahal. Beloved brethren, let us all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, Beloved Jesus, Finest Generation Choir.
Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God, when you clap your hands, all ye people. The foundations shake, the heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voice, every mountains, every chain, every stronghold is coming down.
Salamat sa'yo. Hinibig mo ang katulad ko. Hinalaya buong buhay ko. Upang ako'y mapalapit sa'yo. O tanggapin mo ang witing ito. Paburit pagsabay, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Paburit pagsabay ka sa buhay ko. Panginoon, tanggapin mo ang witing ito. Paburit pagsabay, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon, kailanman, ialay ko sa'yo. Paburit pagsabay, kumilos ka sa buhay ko. Panginoon, tanggapin mo. Hallelujah. Ang witing ito. Paburit pagsabay, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Pabulit, hallelujah, sa buhay ko. Panginoon, ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay. Paburit pagsabay, kumilos ka sa buhay ko.
Napakabuti mo, mga Panginoon. Thank you, Papurit magsampan, ialay sa'yo, ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon ialay ko sa iyo, mabulit magsampan, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon ialay ko sa iyo, papurit magsampan, kumilos ka sa buhay ko. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, minamahal. Patuloy nating anyayahan na pagkilos ng napakatamis at banal na presensya ng mga Panginoon sa ating kalagitnaan. Ang sabi ng banal na kasalata, a man without the Spirit of Christ is not of Christ. At pakasamin po natin, sa tuwing tayo may pagkakataon, grabe, samantalahin po natin. Dumalangin tayo na may pagsisimula sa ating mga puso. Dahil ang Diyos sa magbanal, makapangyarihan siya lang. Talastas mo na mabatid. Ang kaibutura, ang nilalaman ng aming mga puso. Wala kami mailibigin sa iyo. Wala kami maitatago. Ay hanggang lahat ng mga bagay. Magiging aming mapagsalaksa. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Huwag mo naman tingnan ang mga karamihang ito. Upang maging sanay, maging may sirable ang aming spiritual na buhay. Alamin, pakanasain namin. Namarap namin sa tuwi-tuwi na. Ayun sa atong espiritu. Sa magalan na panalaki, ng iyong tao nilang isa. Na aming binabalan Panginoon sa Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamalapay ni Jesucristo. God bless your beloved finest choir. Muli natin palakpakan na masigabo at matutunog na palakpak. Ating pong pinakamalapay Panginoon. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak po natin mga minamahal ko? Hallelujah. Huwag tayong manghinawa mga minamahal ko sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, the more na tayo po'y pumapalakpak ng bibigyan ng mga papuri, mga minamahal ko, pag itinataas po natin ang mga Panginoon, mas marami pong blessings tayo pong tatanggapin. Amen? Amen? At walang tumatanggi sa mga maraming blessings sapagkat kailangan po natin mga minamahal ko. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan. Tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi po nagpapabaya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y patuloy na inaalim mga minamahal ko sa anumang kabigatan. Anumang problem na meron tayo mga minamahal ko, hallelujah, ay kayang-kayang lutasin natin ang pinakamamahal na Panginoon. We just have to have faith in Him. Amen? Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong minamahal at iginagala na Evangelista Weldes Radalmeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga turo at aral na ating pong mga minamahal ko, hallelujah, natanggap sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan, mga minamahal ko ang kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak to the whole beloved Almeda children na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord para patuloy ang ating pong banal na iglesyang ito na talagang tumugon sa kanyang gampanin ang mga minamahal ko may ipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At ably assisted po mga minamahal ko ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon. Aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At of course sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal ng Panginoon, baguhan man o datihan. Meron tayong mga visitors kanina. At nariyan natin po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa atin pong live streaming via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At atin po munang basahin ang aklat ng Salmo, ang kabanatay 4, ang talatay 5, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, sinabi po rito, offer the sacrifices of righteousness and put your trust in the Lord. At magsabi ng Amen. Naririnig po ba tayo mga minamahal ko doon sa may bandang dulo?
Marami pa pong mga upuan dito na available, mga minamahal ko. Why don't you grab a chair, mga minamahal ko, para mas formal po ang inyo pong pagdalo. Hindi po kayo dyan nakaupo sa mga tricycle, amen? Service, mga minamahal ko, at kayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang makarinig na mainam. Sabi dito, mga minamahal ko, maghandog kayo ng mga hain ng katuwiran at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Linawin lamang po natin, mga minamahal ko, this is not about sacrificial giving. Ang sabi dito, mga minamahal ko, offer the sacrifices of righteousness. Alam po natin, mga minamahal ko, na itong pagbibigay ng may katapatan ay katuwiran po natin sa Panginoon. Nag-iipon tayo ng katuwiran para sa darating na araw, mga minamahal ko, marami tayong naipon, mga minamahal ko, at ito ang titignan ng mahal na Panginoon sa atin. Amen? Sabi nga, mga minamahal ko, ng 2 Corinthians chapter 9 verse 10, sabi dito, at ang nagbibigay ng binhi sa naghahasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng mga bunga ng inyong katuwiran. Ito po yung bersikulo, mga minamahal ko, na sinasabi mismo, ito pong pagbibigay na ating ginagawa. Especially, mga minamahal ko, tayo'y religiously, mga minamahal ko, nagtatapat. We see to it, mga minamahal ko, na ating maibigay ang marapat na bahagi ng mahal na Panginoon. Ito daw po, mga minamahal ko, ay magdaragdag ng bunga ng ating katuwiran. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong ating pong binasang bersikulo, mga minamahal ko, Salmo, Kabanatang 4, ang talatay 5, mga minamahal ko, ang ibig sabihin lamang nito, this is about situational giving. Ang sabi ng ating pong mga kapatid kanina na nagpatotoo, ating beloved Sister Vines, narinig po niya sa pagpapaliwanag sa exhortation for giving na kahit walang-wala ka na, ay kinakailangan mo pa rin magbigay para malugod sa iyo ang mahal na Panginoon. Sapagkat, di ba, mga minamahal ko, sinasabi natin, mga minamahal ko, you cannot give what you don't have. Pero mga minamahal ko, hallelujah, grabe, kapag ka ganyan, mga minamahal ko, ang ginawa mo, na walang-wala ka na nga eh. Pero pinipilit mo pa rin, mga minamahal ko, na makapagbigay sa Kanya, that's an exemption. Ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang exemplary na matatawag kakaiba. Lahat tayo magsabi ng amen. Kasi mga minamahal ko, natural sa tao, Brother Noel, wala naman talaga akong ibibigay. Pigang-piga na ako, pero mga minamahal ko, hallelujah, kapag ka sinisikap pa rin nating magbigay amidst, mga minamahal ko, our economic hardship, despite, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, nahihirapan na tayo sa pagbabudget, mga minamahal ko, doon natin mapapalugdan ang mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi niya, offer the sacrifices of righteousness. Ihandog ninyo yung mga minamahal ko, sakripisyo ng katuwiran. Na itong pagbibigay na ito, mga minamahal ko, hallelujah, amidst, mga minamahal ko, hardship, mga minamahal ko, na ikinakatwiran, mga minamahal ko, pero nang hindi ng Iglesia ng Macedonia. Alam po natin yan. Kaya po sila nababanggit ni Apostol Pablo na sa mga exemplary givers na talagang, mga minamahal ko, ipinapatuto niya mismo, mga minamahal, kasali ang Iglesia ng Macedonia. Brother Noel, ano ba ang meron ng Iglesia ng Macedonia? Bakit sila nalagay sa mga exemplary givings na tinutukoy ni Apostol Pablo? Mayaman ba sila? Hindi po. Di ba? Alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na sa gitna ng kanilang kahirapan, mga minamahal ko, hindi pa rin naging hadlang yon. Yung kahirapan ng kanilang buhay na sila ay makapagbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya nga, mga minamahal ko, sa kabila ng kanilang kahirapan ay yumaman naman daw, sumagana naman daw ang kanilang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang katapatan sa mahal na Panginoon. Yung puso nilang mapagbigay ay lalong sumagana, mga minamahal ko. Kaya't sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang one of a kind. Hindi, mga minamahal ko, ordinaryo. Amen? Exemplary nga eh. Kakaiba, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, hallelujah, ehemplo ng pagbibigay. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko ng ating mga kapatid,
Out of the blue. Hindi nga siya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakipag-communicate sa kanyang tita. Amen. Amen. Pero mga minamahal ko, bigla na lamang dumating yung text message. Ang sabi niya, mga minamahal ko, tignan mo yung bank account mo sapagkat inuhulog ko na ang blessings mo, ang sabi ng kanyang tiyahin. Di ba ito pagpapala ng mga Panginoon? Out of the blue, mga minamahal ko, amen? Hinipo, mga minamahal ko, hallelujah. Yung kanyang beloved tita, mga minamahal ko, auntie, mga minamahal ko, hallelujah, na siya po'y padalahan ng pagpapala. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hindi po in peso. Amen? Dollars. So alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na times, mga minamahal ko, hallelujah, what is, mga minamahal ko, alam, magkanong palitan ngayon? Sino pong nakakaalam? Sino po updated, mga minamahal ko, sa dollar exchange? Ang alam ko, mga minamahal, kung I'm not mistaken, mga minamahal, 54 pesos to a US dollar. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung mas malakas pang palakpak sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Alam po natin, we cannot outgive God. Hindi natin pwedeng mahigitan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. Sabi ko nga, ayaw niya na may utang siya sa atin. Kaya mga minamahal, samantalahin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang napalugdan po natin, na-meet po natin yung standard ng mga Panginoon, He will, mga minamahal ko, multiply. Amen? Hindi lang siya nagdaragdag, but He loves to multiply. Yan ang mga minamahal ko, hallelujah, nature ng mahal na Panginoon. Para mga minamahal ko, hallelujah, hindi lang tayo maging channel of blessings para sa ating pong banal na iglesia, kundi doon sa ating mga less fortunate, mga minamahal ko, ng mga beloved brethren. Maging daan din tayo, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko talagang, mga minamahal ko, hallelujah, mangyari. Amen? Ang kagustuhan ng mga Panginoon, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi lamang yumaman sa ganang sa ating sarili. Amen. Nagpapayaman, mga minamahal ko, sa mundong ibabaw, mga minamahal ko, nag-iipon, mga minamahal ko, ng mga material, mga minamahal ko, mga talagang mga kayamanan sa mundong ito, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng Biblia, hindi raw mayaman sa ganang sa kanyang sarili. Amen? Kung hindi po magagamit in a godly purpose yung kanyang iniipong kayamanan. Kasi nga po, mga minamahal ko, aanihin ng mga Panginoon yung bilyon-bilyon na hawak-hawak ng hindi naman mananampalataya. Pakatandaan po natin, what's the use? Walang value yun sa kanya. Pero yung hawak-hawak ng mananampalataya na matapat, 10,000 man yan, 1,000 man yan, o 500 pesos man yan, may halaga yun sa mahal na Panginoon sapagkat nagagamit to further His kingdom. Amen? Pakatandaan po natin, we're not wealth builders, kundi we are, sabayan niyo ako, kingdom builders. Palakpakan po natin pinakamamalapayan. Ang hirap niyong pasunurin, mga minamahal ko. Di ba, kingdom builders? We build the kingdom of God, mga minamahal ko, in heaven. Mga minamahal ko, sa pamagitan ng ating pong pagtatapat, patuloy, mga minamahal ko, ang operasyon, mga minamahal ko, ng ating pong balay na iglesia. Pakatandaan po natin, mga minamahal, dumating yung pandemya. Natigil ba ang gawain ng malapayan dito sa lugar ng San Carlos? Sagutin niyo ako, mga minamahal, sagutin niyo ako. Natigil ba? Nahinto ba, mga minamahal, ng kahit na isang serviceman lang? Hindi, mga minamahal ko. Alam po natin yan. Kasi po, mga minamahal ko, bukod sa ito po ay pinag-ingatan ng mga Panginoon, hindi inalaw ng mga Panginoon na mahadlangan ng mga otoridad, meron pong matatapat na mga anak ng Diyos na patuloy na nagbibigay. May pandemya man o wala, mga minamahal ko. Kaya nga, offer the sacrifices of righteousness. Yun pong ibig sabihin yon, mga minamahal ko. Maghandog ng sakripisyo ng pagbibigay, kahit na ano pong sitwasyon. Amen? Amen? Kasaganaan man o sa kahirapan, patuloy ang proseso ng pagbibigay. So mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal, ang minimum standard ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, 20%, mga minamahal ko, or beyond. Amen? Hindi po yung 10% and below. 20%
and beyond. Ibig sabihin, mga minamahal ko, 20% or more. Ganun po, mga minamahal ko, ang tamang pamantayan ng mga Panginoon na dapat po natin, mga minamahal, ma-meet. Amen? Sabi ko nga, yung threshold na dapat ma-meet po natin ay 20% man lang. Kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, above tayo ron sa 20%. So kung 30%, mga minamahal ko, 40, 50, mga minamahal ko, ay mas lalong dodoble. Mas lalong, mga minamahal ko, hallelujah, pasasaganain naman ng Panginoon ang ating pong mga kabuhayan. Given yan, mga minamahal ko. Sapagkat ang mahal na Panginoon, hindi po siya magsisinungaling. Yung mga nakatala rito, nakasulat dito sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, ni isang tulok, hindi po yan mawawala. It will come to pass. It will happen. Sapagkat pinangako ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? So mga minamahal, hindi siya katulad ng tao. Na kapag nangako ang tao, kung minsan pumapalya. Amen? Talagang mga minamahal, given na yan. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, kapag nagpautang tayo, mga minamahal ko, talagang meron tayong mga minamahal ko, hallelujah, yung reservation, di ba? Baka hindi makabayad on time, o kaya baka hindi makabayad ng buo. So, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, nandun na tayo sa reservation na kapag ka nabayaran, okay, pasalamat tayo. Kapag hindi nakabayad, okay pa rin. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, tao nga. Amen? May limitasyon, pero hindi ang Diyos. Hindi ang mahal ng Panginoon. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, it will come to pass. Ano man ang ipinangako ng Diyos ay kanyang tutuparin. Amen? It is His nature. Mga minamahal ko, we're serving a faithful God. Mga minamahal ko, hallelujah. Ever since, mga minamahal, the creation of this universe. Mga minamahal ko. Kaya ganun din dapat ang kanyang mga anak maging faithful. We remain faithful, mga minamahal ko, amidst the economic hardship. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang paulit-ulit itong offer the sacrifices of righteousness. Nang ibig sabihin nga, mga minamahal ko, manatiling matapat. Ano mang kalagayan ng ating mga minamahal ko, hallelujah, kinakaharap. Meron tayo ngayon, mga minamahal ko, o wala, manatiling matapat. Mga minamahal ko, hallelujah, sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin mga dakilang Diyos, mga minamahal ko. So, binibigay po nating halimbawa sa 1,000. What's 20% of 1,000? That's 200. Sa 10,000, 2,000. Sa 20,000, mga minamahal ko, hallelujah. Yan po ay mga minamahal ko, hallelujah, 4,000. Sa 50,000, mga minamahal ko, 10,000. Amen? Doon sa natirang 40,000, maaari pa tayong magkaloob. Amen? Hindi darating ang 50,000, mga minamahal ko. Kapag mga minamahal ko, hindi inalaw, niloob ng mga Panginoon. Minsan nanghinayang tayo, mga minamahal ko, doon sa 20% ng 50,000, mga minamahal ko na 10,000, ay medyo malaki ng kaltas. Parati tayo nakatuon doon sa kaltas. Pero yung natira, hindi natin pinapansin. Amen? Amen? So meron pa rin tayong 80%, mga minamahal ko. Pero kung mga minamahal ko, hallelujah, talagang it will let our hearts, mga minamahal ko na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, yung siya po, mga minamahal ko, maging mapagbigay, a giving heart, mga minamahal ko, aani tayo. Amen. Wala pong nalulugi, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka mga minamahal nagbigay siya, mga minamahal ko na mas marami, siya po ay tatanggap ng kakaunti. Hindi po yun totoo, mga minamahal ko, at hindi po natin napatunayan yan. Ang napatunayan po natin, yung nagbibigay, mga minamahal ko, siya po yung tumatanggap, at patuloy na tumatanggap. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, mga minamahal ko, napakaliwanag na po. Amen? Hindi na po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, nanguhula o may malabo pang mga minamahal aspeto, mga minamahal ko sa pagpapaliwanag. Amen? Meron pa po bang malabong aspeto dito sa mga minamahal ko pagpapaliwanag patungkol sa pagbibigay? I don't think so, mga minamahal ko. Alam naman po natin lahat yan. Pero ika nga, mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, talagang totoo yung nasabi ng ating pumalang kapatid. Amen? Susubukin tayo talaga. Kapag mga minamahal ko, kaunti yung blessing, mga minamahal ko, talagang makapag-iisip tayo, mga minamahal ko, ng hindi maganda. Amen? Panginoon, pwede bang utangin ko muna yung aking ikapo?
at handog, saka na lamang pagka medyo malaki yung dumating na pagpapala. Nakikipag-bargain tayo, mga minamahal ko sa mahal na Panginoon, na makukompromiso ang kanyang katuwiran, which is wrong. Amen? Hindi natin pwede, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pilitin ng mahal na Panginoon, amen, na kanyang i-compromise yung kanyang katuwiran. Yes, He's a God of love, but don't forget that He is also a God of righteousness. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ay magsabi ng praise the Lord. So, ihanda na po natin, mga minamahal ko, ang ating po maibibigay, mga ipagkakaloob sa ating mga pinakamamahal na Panginoon na ikaputhandog. At ibigay po natin yan ng may ngiti, may tuwa sa ating po mga puso, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Panalangin ang ating pong pagkakaloob. Pang ito po ay masaganang basbasan ng ating mapagpalang Diyos. Praise the Lord.